All right, guys. Uh, so we are two days uh, after our first sub three hour attempt sa Sydney Marathon. So it was two days ago. So I'm just doing a video to to recap uh, what happened. Dun sa race from the beginning ano yung mga nangyari from beginning until dun sa the end. Okay? Uh, so, kung ano may matandaan ko, kasi medyo fresh pa at least two days. And at least na-document ko din to Magagamit ko siya in the next, in the future sa mga next races natin. Okay? So, una-una gumising tayo ng 3 a.m. Uh, breakfast natin is the normal that we normally eat. Uh, bagel one and a half with peanut butter tapos banana then one uh, I think uh, Powerade yung ginamit ko doon with no sugar so yung inan natin to yung toileting okay naman uh, tas nag vitamins pala ako noon bago nag tas, toileting okay naman uh, so nag public transport lang kami from sa bahay ng tropa ko shout out kay Fras thank you uh, kay Pras and Carla. Thank you for uh, accommodating us. So, yun. Uh, punta kami doon. nagbaslang lang kami public transport. So, pagdating namin sa train, pagdating namin ng Milsons Point train station, kasi doon yung pinakamalapit na train station just sa start line, sobrang dami lang agad ng tao noon. So, talagang pila ka na bago ka pala makalabas ng station. So, nagpicture-picture mo na kami doon with my family, Carla and uh, my daughter Sansa and paring Pras. Sanado so, kami ah uh, so, and then pagdating namin doon sa mismong event, event area, nagpia ko pero sobrang dami na naman tao. Nakapila yata ako ng no, 30 to 40 seconds, 30 to 40 minutes para lang umihe So, nakatanga lang ako doon. So, yun. Tapos ano na yun, mga 6.30 na. Doon ako nag-start mag uh, dynamic stretching. Then I think tumakbo ko ng mga 3, 3 minutes lang kasi warm up. Kasi wala talaga matakbo doon. Medyo hili le Hili, so hindi ako masyadong nagtatakbo nun. Pero nag-proper dynamic stretching ako. Tapos, ito yun eh. Ito yung big factor. 20 minutes before the start line, dun ako nag-decide na pumunta na dun sa group wave ko, which is group A. tinanong ko yung volunteer, sa yung group A? Dun daw siya sa pinakataas ng hill. Sabi ko, GG. So, kailangan kong pumunta dun. 20 minutes na lang bago. So, nag-squeeze ako. Sobrang dami tao. Sumisingit so, ako. Siguro, na-bad trip sila na. Pasensya na po. Na-bad trip sila sa akin. So, so, dumating ako. Nakita ko na yung group A ko. Nakita ko na yung sub-3 hour pacer. So, nag-stay ako beside them. Tapos, in-start ko. Siguro, dumating ako dun mga 10 minutes before the... 10 minutes before the... the start. Then, mga 5 minutes before, na-realize ko, hindi po wala ako take ng gel. So, nag-take na ako ng gel. Yung pre-race gel. Then, start na yung relo. Tapos, nung nag-start na, sobrang daming tao, hirap makakuha ng pace. Tapos, bigla na lang nawala yung sub-3 hour pacer. Hindi ko na siya makita. So, sabi ko, okay lang, mamaya ko na lang siya habulin kasi ano na lang naman ako eh. Kumbaga, warm-up lang. So, nakita ko, I think sa Strava, I think pace ko doon is 4.41. Kung hindi ko nagkakamali, so okay lang. Tapos, yung pangalawa is 4.21. Kung hindi ko nagkakamali. Pero ang napansin ko, dun sa heart rate ko, 154 na kagad siya. Nung, simula pa lang nung race, 154 na kagad siya. Wherein, I think, nasa threshold na ako nun eh. Simula pa lang, ewan ko, threshold na yan. Uh, kasi, nung sa race pace ko, sa training, 46 412 to 416, ang normal heart rate ko, nakikita dun, is average 147 to 152. So doon, medyo medyo above average na tayo noon. Pero okay lang kasi tingin ko, sabi ko sarili ko, medyo anxious lang. So normal lang 'yan. So pagpalo nung one po, nung second kilometer, I think 440 421 na. Pero yung heart ko naging 160 naman. So sabi ko, ba, teka, parang hindi bumababa yung heart rate natin ha. So sabi ko, okay lang. <laughs> Tapos nakita, nakita ko na yung pacer doon. Siguro mga 500 meters siya kung di ako nagkakamay. Approximately 500 meters away sa akin. So nakikita ko na yung plug niya. Ito na, na. Pero dito, yung third and fourth kilometer, doon talaga nag... Iba eh. Naging 3 uh, minutes and 58 yung average pace ko nung third and fourth kilometer. And heart rate ko is above 160. Sabi ko, which is I didn't train sa ganong pace, sa ganong ka-early. So, hindi ako nag-train nun. So, redline na naman yon Tapos, nung 5 kilometer, napansin ko, yung relo ko, yung oras ko sa relo ko, ay hindi tugma dun sa relo sa mismong race. So, like, I think, approximately, natin, hindi ko matanda, siguro mga 45 to 50 seconds ahead yung yung 45 to 50 seconds sa kong late. Okay? So late ako ng 50 minutes. So ang ginawa ko, pinres ko tong ano ba to? Lap time lap ng Garmin. So pagka-press ko noon para sa next kilometer mark, makikita ko kung ano yung average pace ko. So ganoon yung ginawa ko eh. Pero medyo nag-iba na yung format nung nagiba na yung format nung nung uh, run setting ko so nagiba na kunyari 6 6 lap pero nasa 5 kilometers pa lang ako parang ganoon na yung nangyari 7 lap pero nasa 6 kilometers pa lang kasi pinrest ko na to ehwan ko parang ganoon yata yun nangyari tapos so okay lang so nag average average pa tayo ng pace so buti na lang meron ako ng wristband meron ako nung race race band Okay? So, tinitignan ko siya, ah, late ako ng 48 seconds. So, okay lang, ibabawihin ko na lang yan. Mamaya sabi ko sa sarili ko nun. 45 seconds. Pero pagdating nung pagdating nung pagdating nung 21 kilometers, um, ah, uh, based dun sa watch ko, which, ano ko eh, ah, uh, 129 and 50 seconds. Pero dun sa actual race, I think, 129 31 and uh, I think few seconds. So 131 38 yata yung half halfway mark ko. So big difference yun ha. Kala mo nasa sub ka ng halfway tas doon sa actual race 131 38. Pero aware na naman ako noon. Aware na naman ako noon. Sabi ko sa sarili ko, okay lang yan kasi ano naman eh, yun naman yung target mo, mag-conserve ka ng energy don't went uh, wag kang magmabilis do sa first half so kailangan okay lang ko yan sa last 10 kilometers pero hindi nangyari lahat yon <laughs> hindi nangyari lahat yon wala wala yung pag magdadagdag pa bibilisin natin ng konti sa last later stage of the race hindi nangyari yon uh, so unang-una ay Nung pagdating ng 29 kilometers, medyo nararamdaman ko na na mabigat yung legs ko. I think yung pace ko doon is uh, 4, 4, 440 to 450 lang yung pace ko no, Medyo mabagal eh. So nagpa-plotclate talaga siya. Pero pagdating nung 32 kilometers, uh, 32 kilometers, uh, doon ko na nalaman na tingin ko hindi ko kaya mag-sub 3. Kasi I think ano ako nun eh. Kung hindi ako nagkakamali, kailangan kong makasub 40. Kailangan ko makasub 40 ng 10 kilometers para makapasok ako ng para makapasok ako ng sub 3 hour. Which is, I think, I can't do it on that time. Yun yung sinasabi ng katawan ko na alam ko rin naman. So, naging conservative na lang ako. Ginawa ko na lang siyang ah uh, So, ginawa ko na lang siyang, nagbago na ako ng goal noon. Ginawa ko na lang 3 o 5 pababa. Yun yung ginawa ko. Sige, maintain, maintain pa lang. Maintain, maintain. I think nagawa ko siya hanggang 35 eh. Pero, nung, nung, pagdating nung 35, kasi, yung 35, I think, 36 or 35 to 40 30, 35 to 39 na lang sabi natin. Downhill talaga siya, guys. Downhill talaga siya, guys. Nung inaaral ko yung nung inaaral ko yung course, sabi ko sa sarili ko noon, ito kayang-kaya to. Downhill kailangan natin mag uh, give ng speed diyan. Pero hindi nangyari lahat yun. Kasi wala na talaga eh, nahirapan na ako noon. Bugbog na yung legs ko. So pagdating nung 41, pataas siya. Pintek, pataas siya. So, yun ang pinakamabagal na pace ko. I think I was 6'10 doon sa... Six, I was 6'10 doon sa... Uh, sa pace na yun, sa Strava. 6'10 ako noon. In addition, I think naglakad ako ng 5 seconds doon kasi feeling ko magkakrams na ako sa upper leg. Pero hindi ko naman siya... Hindi naman ako nagkrams. nag stop ako ng magtumakbo. Pero... Uh, isa po ko tumubo para lang makarecover. So, yun. Uh, tas downhill. Tas yung, I think, last, maybe one, last one kilometer, downhill na lang siya eh. Pero wala na talaga tayong pace nun. Um, ayun. Uh, so, natapos natin yung, all in all, natapos natin yung uh, race na 3 hours, 12 minutes, and 5 seconds. So, that was a uh, 12 minutes and six seconds behind my a goal. Uh, so what I can say about dun sa course, okay? Para sa akin yung course, nahirapan talaga ako dun sa course. Medyo rolling hills siya, hilly. Ang hirap mag-maintain ng pace. Ang hirap mag-maintain ng heart rate. Lalong-lalong na kung di ka nag-train sa ganong terrain. Pangalawa, sobrang init sa Sydney nung panahon na yon. Okay? Sobrang init talaga. I don't know if that contribute kung bakit sobrang taas ng heart rate ko kasi